Hi guys, so we're back with another video. I'm back with another video. So, ngayon kakagising ko lang and time check, it's already 2:49 PM. So, late na masyado ako nakagising. And yeah, hindi naman yun bago. Yeah, so ngayon napag-isipan ko na mag-vlog kasi ang tagal ko na hindi nakapag-vlog and nakapag-upload sa channel ko. So ngayon, try ko mag-vlog. So basically siguro, papakita ko lang sa inyo. Ang gagawin ko na lang dito na vlog is 24 hours no cellphone challenge. Kasi nakita ko to sa isang vlogger na si Nisa Nuggets. Kaya nakita ko sa kanya yung vlog and timing din sa akin. Pwede ko siyang gawin kasi nasira nga yung phone ko. I mean, hindi man siya sira. Yung battery ng phone ko lang ang sira. Gagawin natin yung 24 hours no cellphone challenge. So, let's see kung kaya ko. Actually, nakaya ko naman. Mga ilang weeks na nga, hindi ako gumagamit ng phone. Yeah. So, kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking channel, please do subscribe so that you will be notified whenever I post a new video. So, without further ado, let's get started. So, yeah, first thing first siguro, kakain muna ako. So, pag-hi ko. Yeah, kakain muna ako. La, pag-hi la. Hi. Hindi ka mag-grade. Pag-hi. So yan si Lola. Pag-hi la. Pag-hi. Pag-ano? Hi. Dito. Ayan mga kapatid ko guys. Mga bagong gising pa din. Hi. Ngayon, ang gagawin ko muna is kakain muna ako ng brunch. Kasi hindi ako nag-breakfast. So iisa na lang siguro. Iisa lang yung breakfast at lunch ko. Yung quarantine season. Hi guys, so kakatapos ko lang kumain. So ngayon ang gagawin ko ngayon is maglalaro na lang ako ng PlayStation, which is yun, na-addict ako sa GTA 5. So, let's see. Dahil lang ko magdula. Okay guys, instead na maglaro ko ng GTA 5, maglaro kami ng Tekken 7. So, siguro mamaya lalaro ko ng GTA 5. So, ngayon maglalaro muna kami ng Tekken 7. Yeah. So, panoorin nyo muna kung paano ako maglaro. Ngayon dito. Si Lily Ake. Okay guys, usually ginagawa ko dito sa GTA is nagpapahabol ako ng police kasi wala na talagang mission. So ngayon, punta tayo dun sa garage na pinapark ng mga sasakyan ko. So, papakita ko sa inyo. So, currently, may stories ako. So, ayan. Yan yung mga cars ko ngayon. Pero madami pa yan. Nandito, oh. Ayan. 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 Pero yan yun. Ang gagamitin ko is itong... Gagamitin ko siguro is itong Lamborghini yata. Kasi ito yung favorite ko na car. So, instead yung Lamborghini ang ginamit ko, yung Turismo R, yung gamit ko ngayon, ayan. Ayan. So, usually lang ginagawa ko sa GTA is, since kompleto naman yung, or wala na talaga akong mission na pwedeng gawin, ang ginagawa ko is nagpapabol ako ng police while using the supercar. So, yeah, papakita ko sa inyo kung paano ko maglaro.
kakatapos ko lang maglaro ng GTA and yung kapatid ko na ang naglalaro ngayon. So, yeah, yun lang yung ginagawa ko. Basically, yun lang yung ginagawa ko talaga lately. And online ako sa GTA. Kaso ngayon, medyo mahina yung internet kaya hindi ako nag-online. So, yeah. So, ngayon, ang gagawin ko ata is... Okay guys, so since wala akong magawa, mag-tour na lang ako dito sa mga plants na... So, mag-hi tita! Hi! Tour, kasi wala din ako magawa. So, unsa man to tita? Ato. Stop! So, this plant is Gabi! gabi. So, kani, Kuan? Maya! luya daw. Ito is kamatis. So, wala pang bunga. So, currently, yan. Yan. Ito din. Kanito taon sa mani? Talong! Actually, meron na kaming talong doon na ano, may bunga. Ayun. So, yan. And then, kani? Ha? Okay, hindi daw niya alam anong ano. Basta ito. Comment down below kung alam niyo ano to. Kani tita? Hindi daw niya alam. Yeah. Kasi yan. Dito sila. Ayan. So, ayan. Ang daming talong, guys. So, yeah. That's it for our quick tour sa mga plants dito. And gusto ko lang i-share sa inyo is ang Alofi_Davao is currently searching for an ambassador. And if you're thinking na gusto nyo maging ambassador ng brand nila, pwede nyo silang i-follow sa Instagram at Alofi_Davao. And yeah, pag mag-reach daw sila ng 200 followers, ipopost nila yung mechanics kung how to be ambassador sa kanilang brand. Kung feel nyo, pwede kayong maging ambassador sa brand nila, check them out sa Instagram. It's at Alofi_Davao. Live na tayo guys, and I'm currently vlogging. Why? Oh my god, trying to reconnect. So, ayun nga guys, hindi natuloy yung live kasi hindi internet, trying to reconnect. Lobat na yung battery, so I'll get back to you guys later na lang. Charge ko muna yung battery. So, yeah. So, basically, ang ginagawa ko lang naman ngayon is nag-surf sa internet. Then, yun lang. So, mamaya, let's see kung anong pwedeng gawin ko mamaya. Then, we're back. So, update lang. It's already 11:08 PM. So, mga ilang hours din ako nakabalik kasi yun nga, nalobat yung battery ng camera kanina. Ang ginawa ko lang naman kanina is inedit ko tong vlog na to. So, yun, nag-edit lang ako konti, then kain ng dinner, then yun, kakatapos ko lang maligo ngayon. Siguro ang gagawin ko na lang ngayon ay manonood papanoorin ko na lang yung K-drama na hindi ko pa natapos, which is yung Reply 1988. Kung hindi nyo pa yun napanood, try nyo panoorin guys. Sobrang nakakatawa. Share ko lang yung current na watchlist ko ngayon. Reply 1988 at saka yung It's Okay to Not Be Okay. Para-recommend ko talaga sa inyo guys yung It's Okay to Not Be Okay. Yeah, kung hindi nyo pa napanood, ongoing siya na drama. And guys, alam ko madami sa inyo nagtatanong kung ano yung mga K-drama na favorite ko at saka yung pwede ko ma-recommend sa inyo. Siguro gagawa na lang ako ng separate video nun. So, tingnan natin kung kailan ko yung magawa kasi ngayon hindi ko mahanap yung motivation ko na mag-film at magawa ng content. Yung parang feeling na hindi ko alam. Hindi mo alam kung ano yung gagawin mo and wala kang motivation to work or to move lang man. So, yun talaga yung na-feel ko ngayon. I mean, from the past weeks,
Kaya hindi masyado ako nakapag-upload ng video sa YouTube or sa Facebook kasi hindi ko talaga mahanap yung motivation, guys. Ang hirap palang maging content creator, to be honest. Ang hirap talaga. Napakahirap mag-isip ng content, guys, ha. Kahit isang content lang, ang hirap mag-isip ng isang content. So, yeah, yun yung struggle ko ngayon. Pero itry ko pa rin yung best ko na makaisip ng content na interesting at ma-enjoy kayo. And I guess that's all for today's video. Thank you guys for watching and I hope nag-enjoy kayo dito sa video kahit ano lang, yung parang a day in my life. Actually, nakalimutan ko na yung challenge ng video na to, which is yung no phone for 24 hours challenge. Hindi ba tayo umabot ng 24 hours pero at least nagawa ko. And ngayon, as promised, magsha-shoutout ako ng mga nag-comment doon sa previous vlog ko. Shoutout to Ayuroy and shoutout to April Moriel. So, thank you guys for watching my previous video and I hope nag-enjoy kayo. So, yeah, I guess that's all for today. Thank you guys for watching. Don't forget to like, comment, and subscribe and turn on the notification bell so that you will be notified whenever I post a new video. I hope you enjoyed watching this video. Thank you guys for watching. Until then, see you on my next one. Bye!